hindi ka na naman. Ang ganda naman. Wala, pulahan oh. Oh, no. Wala na naman. 5. Ito pa. Laka. Oh, grabe. Huli. Oh, diba? Huli yan ka. Uy, laki. Laki. Yan. Huli na naman. Huli na naman. Oh, diba? Laki na naman. Oh, pa-outer na oh. Nakahuli pa rin. Oh, diba? Ito pa akin oh. Oh, meron anak ka. Ito. Mga katsoy, saan kayo pupunta? Good morning. Ayun o, si Rinan, si Joshua, siyempre si Papa A. I-vlog mo, yun. Ayan mga katsoy, good morning. Dito tayo matay sa sa Wonder Ilog ulit no. I-vlog mo. So, pusuan nyo na lang mga katsoy. Yan, good morning po ulit sa inyo mga katsoy no. Yan, idol, good morning. Good. Boss Joel! Nasa dulo si Boss Joel mga tay. A few moments later. Oh yan mga tay, nakaisa na tayo. Grabe ni na videoan. Boss Jason! Bayabasin nyo na ako. Yan oh, grabe, laki. Walang video. Yan, grabe mga tay, malapista tong spot natin sa Wonder Ilog. Bayabasin nyo na. Ay, sa Kupang? Mahina ngayon dun kasi galing ako kahapon dun. Wala talaga, grabe. Sino kasama mo nung wala kasama nung si Kuya Sani, nakakuha kahapon ng dalag na napakalaki, 3 kilo isa. Kasama pala natin mga katay sila si Boss Old Rakim. Yan. Panggas natin na rin. Grabe na, dali ka agad yung isang pulahan. Nakalayit lang. Sarap yung yan bulatin yan Oh, yung dalawang sana, angat muna, dadaan. Saan kayo kasi sa Las Piñas? Almansa pa. Diyan. Marami na ba? Isa pa lang po. Siya pa lang. Paparamdam na sila. Oh, di ba? Pulahan din mga toy, oh. Pulahan din. Dito, mas marami dito. Abot na ba yung business mo eh? Lalabas ka? Pabili ka ba, sigarilyo? Ito na naman, oh. Plapla ka. Plapla ka! Laka! Grabe! Laka, nag-drag! Ala! Oh, grabe! Nakadalaman! Grabe, oh, laki! Lagi! Idol! Bayabas nyo! Ayun. Sunday fishing. Oy! Oy, yan na naman. Wala ka. Pulahan na naman. Oh, grabe. Pulahan na naman. Matsoy. Wala ka. Andito yung pulahan. Grabe. Dati ho. Tanda ka dito kasi. Ganun mo kundi. Uy, 3 na. Ayaw nyo talagang bayabas ha. Papanindigan ko to. Ayaw mong bayabas nyo ha. Naka-3 ka na. Isa lang ang kilala. Nakamarinit ng limpo.
oy. Huwag ka magbibiro. Oy, huwag ka magbibiro. Huwag ka magbibiro. Oy, putian naman, hindi na pulahan. Grabe, ganda ng size, oh. Grabe. Ang ganda, ay maurot talaga yung spot na ini. Kailangan daw ito ng ano bayaban. Nakadaan na yung bangga, oh. Kaya bakit nga ako, sabi nyo, ayaw nyo mas maniwala sa akin. Kasi yan, kaya basin mo ko dito. Ginagawa mo. Kailangan si matuto kayo magpakain din. Pero, pakain nyo ng putol. Ayan na. Tukara. Magkaparehas ng bloater biniwas yung hindi naman yung kinikiwit. Eto na naman, Katoy! Kaganda talaga mo sa tawil kami kasi Victor, oh. Ayun. Ayun o, yung dami sa yung unang-una rin na namiming tuno yung lalaki na ano. Dapat dalawa Red doors daw. Ito na naman, oh. Ito na naman, laka, mas malaki. Wala, hindi. Mas malaki, laki. Grabe yung laki. Wala, 6 finger. Wala kami. Grabe talaga, oh. Uwi na ako. Uwi na talaga ako. Saan ka dumaan? Dito. Doon sa may ano, gilid. Sa dulo? Oo. Punta nga ako dyan, mapayapas. Parang dito ka din, bago babayabas kita. Bago babayabasin ni Kuya Victor. Dito ko sa pinagaling. Tingin nyo rin. Ayan, pwede na. Tapos maliit to. Maliit tong ano mo, yung pain. Tapos isa, ano mo nang puputulin. Right. Red vlog. Papay. Si Papa Oy, Papa E. Natapotan lang yan, ikot din yan. Naglalangoy yan sila, eh. Oh, ayun ay, agoy! Tukara. Ginagawa mo. Yan kagat lang, ganun lang kagat. Iniwanan mo, eh. Uy, nakadali na siya na. Boss Aldra. Yes, sir! Oh, yan na. Inuuga na naman. Ay, sus! Inuug. Yan! Uli na naman. Uli na naman. Scripted. Scripted pa ba? May buzzer na tayo sa harapan. Ay, katino. Naturuan. Bitawan. Kasi niloloko ko. O yan. Tinatakbo na. Uy. Oh, grabe. Ito. Ginagawa mo. Kalati ni Bit. Ay, naku. Sinabi ni Fernando po. Grabe lahat inila. Ayun, miga love nga pala kay Ketsuyan, Micaela ng FGI receptionist, no? Yung love shout out. Thank you, Ketsuy. At siyempre sa FGI family.
Uy, hindi inabot. Grabe mong wasiwas ah. Ayan, huli. Oh, di ba? Huli yan ka, Choy. Oh, laki. Ala ka. Laki. Laki ka, Choy. Laki ko sa'yo. Grabe talaga. Lupit mo. Oh, lipit. Binayabas mo kasi spot ko eh. Mayabas na. Jokes lang yung ganyan yan. Wala na lang yan. Good vibes lang yan. Malaki oh. Nalpit ka na. Ay, ala ka. Oh, huli na naman. Huli na naman. Maliit lang talaga gimit to. Ina-under niya lang. Grabe, ang ganda ng size. Oh, sus, 5 fingers. 5 fingers oh. Ay, 4 fingers na. Puputo sa tabi ko. Dito ka na. Dito. Ah? Oo nga. Pakigaya, pag di nakita. Oo nga eh. Dito ka bot. Dito, bayabasin mo dito banda rito. Dito na naman oh. Grabe ang ganda oh. Ginagawa mo. Oh, lastig na yan. Wala. Si Boss Joey. Huli ka. Ay, yan na naman oh. Grabe oh, yan na naman oh. Oh. Kinakabahan ako sa ganito. Dalawa na. Ulit. Sana pag biwas ko, hindi umano yan, hindi mawala. Sana pag biwas ko ganyan, tumalsik sa likod. Yan na. Yan na naman. Sabi ko sa'yo. Ay, talaga. Ang ganda naman. Ang tataba. Kukulan niya. Pwede abot naman dito. Tinawag ko. Hintayin mo tong kuya mo. Uy. Ay, sayang mo. Hindi inabot siya. Ipagtanggol mo yung kuya mo dito. Kailangan ulihin mo ha. Bot. Palitan mo kahit ito ano. Baka swerte ng leader line ka sa'yo. Oh. Try mo lang. Baka swerte. Ayan naman. Papahiwatig na naman. Ayan na. Papahiwatig na naman ang kibit na yan ang gusto ko. Ilayo mo. Papunta ron. Ginagawa mo. Very good. Ay, nakahulan naman. Sayang na naman. Ang liit kasi ng kibit. Stick na yung mga ito. Ang liit kasi ng kibit. Pasisikapan.
nakawala sa akin. Pain ng bahay. Pain ng bahay. Okay, very good. Come on, come on. Come on, baby. Come on, diretso na. Binitawan na lang. Binitawan. Natakot si Kuya. Natakot si Kuya, nakaubad kasi. Ayun, ganda oh. Kaso nakababad. Ito mga gandang itong move kasi oh. Konti-konti lang nilalarga oh. Sige, diretso mo lang. Diretso mo lang. Yun! Ay, putra, ang laki. Diyos ko. Ngayon lang ako nakapagmura. Sorry po. Ay, sus! Grabe. Sorry po. Nakapagmura si Kachoy. First timer. Ito pa. Ito pa. Laka. Oo! Grabe. Sorry. Grabe. Diyos ko. Bumalik ko nakawala. Nilamusan ako. Gumagalaw ka lang. BSF with bullets. Uy, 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 uy. Oh, hindi ka na naman. Oh, ganda na naman. Wala, pulahan oh. Oh, lululululul. Wala na naman. 5 fingers. Ganda oh. Pulahan talaga. Ganda ng kulay. Green tsaka pula. Tsaka pula. Pag pumula-pula talaga mga kidyan. Pag pumula-pula, tapos mayroon na dumadawi. Ngayon pala tandaan mga kidyan. Umalis ka, kinagat yung iyo eh. Kung diniretso talagang tinakbo, natakot talaga eh. Ano yung kinain mo? Base F? Ulat talaga. Mukhang ayaw ng akin din ano, base F din yung ulat eh. Kaso yung pinagak nila ulat pa rin. Uy! Ayos papay ah. Papay! Uy, pulahan, pulahan, pulahan. Uy, laki rin katigisan, no? Pulahan. Sayang na. Kalaki! Uy, ganda. Grabe. 5 fingers in half. Uy, gumano rin si boss. Uy, boss. Boss Victor. Maliit lang agad kami talaga, grabe. Kailangan pagka nakakita ka ng kunting ganyan, pitikin mo lang kunti din. Biglang dumadawi. Ito na muli niya ni Papa E. Pulahan din. Punta natin mga kasama natin. I-highlight natin si Papa.
Kagat. Oh, kut lang. Kung mo lang. Hindi mo mawawala yung ano eh. Kung wala din mag-pinipit mo lang kundi. Naka! Kasi ano yung magaling mo? Ay, muntik pa. Buti di nagpasag. Buti loyal sa'yo yung tilapia. O yun o, sunod-sunod na naman. Iakyat mo na doy. Ninanam-nam. Bulati talaga. Kala ko kagat yun. Ang ganda kasi ng inaanot lang pala ng Ito iba pa, no? effective nga katitiya ba? Karay. Boss Victor! Hoy! Silencer lang yun ah. Ganda ng kibit ah. Seryoso lang ah. Putok yung ano dun ah. Mukhang Lutang na sila. utang dun sa dulo ah. Kasi biwasin mo pagka ano, puntahan ko muna sila ano. Sila i-vlog mo tsaka si Papa i-highlight ko yung huli nila. Diyan muna kayo mga tayo pabiwas sa ating ano. Kumusta na dyan Papa? Yan nakakuha na? Tatlo. Sana. Ed. Patingin Papai, laki ng Papai ay. Siyam na yan. Yung, pang ilan yan? Pang siyam? Sarado ka. Yun o ayos ah. Ayan mga tayo. Mga ito yung mga pogi. Papai. Papaid. Dito lang, grabe. Walang ano, walang alisan mga tayo. Idol. Mga kachoy. Kachoy Bek. Kuya Bek. Victor. Oh. Kuya Victor ah. Binayabas mo si Papa laki. Bottom. Bottom si Tap ano? Bottom si Tap. Laki oh. Saan yun? Babakura ko na yun. Dito lang siya. Dito. Dito sa kabila na to. Try mo. Bayabas, pasok! A few moments later. Oh, nakahuli rin ang laki. Yan. Uy. Pula-pula. Ayos. Aba, sabi ko sa iyo dito, maganda rito. Pulahan talaga rito. May huli na rin pala natin sila ano, si Papa Aid. Huli na naman, no? Ganda pa naman size. Oh, laki na naman, no? Oh, grabe talaga to sa lagas kasi pre, no? Takots aim. Ay, sila i-vlog mo mga katay. Uwi na. Takatay. So, pa. Bulate? Oo. Ay, dami ah. Aga pa. Ay, maya. Marami ka nakukuhaan nito. Tag-ulan na rin. Yeah. Ganda ng dawi to kanina, oh. Sunod-sunod, no? Kaya kasi dyan, nakailang ka na dyan. Dyan. Tatlo. Tapos dito rin. Yan sa'yo. Lima na rin. Nagano kasi dito. Ano tayo kayo nag-update sa mga uli nila doon. Taka tayo. Diba yun yan, madukat. Sa'yo yan? Uy, tingnan mo na. Dito rin sa atin. Nakatsimbok daw sila mga master. Diba? Ayan. Uy, Masakit niya ako. Ganda ng size yan.
Pulo, may kamuti pa. Thank you. Ingat kayo, ingat. Uy, yung gamit ko, baka may naiwan. Okay lang. Bigyan na namin bulante doon. Ingat, ingat mga master, mga kachoy. Okay. Oo nga eh. Uwi na sila, malayo-layo pa yun. Papunta pang ano yan. Kugyo. Layo. Rizal. Kugyo ba? Marcos Highway. Ito pa oh. Pahabol. Oh. Kala cool. Mamaya pa ako. Ayan mga kasama natin tumatay. Mga lodi natin. Ayun sila sumulong, no? Ito yung shoutout ka. Baka may shoutout ka. Shoutout na si Calvo. Sino yun? Sino yun? Yung kasama namin umiwas eh. Dapat kita-kita kayo dito. Oo. Napakarami yan. Shoutout kay Christian. Christian Delmar. Yun, oh. Christian Delmar. Sana nakarami sila dun sa Manila Bay. Maraming na ba kayo sa Paseco? Manila Bay. Choy, shoutout ka dyan. Shoutout. Parang kay Kalbo. Kalasing yata kahapon. Mukhang nila senior. Kayo ata na lumasing eh. Ang daming angler sa mga sa kabila o dulo. Yan ang lakarin nila kasi idan to na. Sa dulo. Ang bilis nila ng bulakad oh. So yun lang mga tayo no. Yan, ang daming anglers na yung mga taga Las Piñas anglers. Si Boss Nelson, yan doon. Ang dami mga taga Las Piñas anglers yan mga tayo. So yun, putulin ko na lang muna siguro tong video mga tayo. Grabe. Mahaba na naman yung video natin. Yan. Latest update niya mga tayo dito sa may Wonder Ilog ulit. Maganda kagatan mga tayo. Pero ano lang, tapat-tapat. Tapatan. Kung matapat sa yung mga mamaw, swerte. Pero si Boss Joey doon talaga grabe. Mapupula yung nakuha. So huli naman, okay naman ko yun. Mga tayo. Boss Efren. Oh yan, huli pa. Oh yan mga tayo. Oh di ba? Laki na naman. Oh pa-outro na oh. Nakahuli pa rin. Oh di ba? Ito pa akin oh. Oh, mayroon anak ka. Ito. Ay, sorry. Ay, nataranta na naman tayo. Rico. Ayun lang po muna mga sino. Mega love yun sa lahat ng anglers dito. No? Napakarami nila, di natin pwede isa-isayin. Walang kawalan. Grabe. Lusot din sa kanya. Oh. Grabe pagkabiwas ay. So yan, maraming salamat sa inyo mga tayo. Ay nako, napakabilis na rin. At yung pa oh, yun oh. Yan oh, lupit po yung mga tayo. Mga taga Las Piñas anglers, mga solid supporters natin yan. Yan sila Boss Johnny, yan doon, dulo. Grabe, parang pista talaga, malapista. Dami na palang huli niya. Grabe. Ayos na talaga, kabiwas, alam na. Kalbo, kung sige na mang kalbo. Matindi tong galit sa itong dalawa. Ay, mamaya, gantihan nyo. Pag di nakalingon, pupuno-punuin nyo yung sa kanya. Magtatagay para sila mga tayo mamaya. Kaso mamaya, gustong-gusto niya palang puno-puno sa kanya. Ay, napakasarap na. So yun lang po muna, grabe. Just thank you Lord. Maganda-ganda rin pala huli nyo ano. Oh. Ayos na rin. No? Ayos. Ayun, maraming salamat sa inyo katay. Thank you sa inyo. Achoy, thank you. Thanks. Okay. And regards na lang kila kasi Delmar no. Sana nakarami sila. Yan muli mga katoy, Wonder Ilog fishing spot tayo. Grabe, linggo. Next week ulit. Okay. Kita-kits. Okay, kachoy.
Ayun, next week. Sumama ka na, Albo. Yan, wag na kayong magdala ng bolat sa kumbalat. Thank you. Maraming salamat, mga toy. Ano, mga katay, si Joel. Alak ko. Siya na naman nag-champion. Nasaan na yung malaki? May malaki dito. Grabe mga katay, oh. Lagpas ka lahat yan, oh. May malaki dito. Oh, grabe lahat. Kasi puro buhay, oh. Tagal din. Pag may kumagot lang Oh, ito, malaki. Hindi, may mas malaki pa dyan, pare. Meron pa mas malaki nito. Hmm. Ah, grabe ka. Kaya mo na, ayan, baka maano pa yung kamay. So yun mga tay, grabe. Dito, spot to, walang iwanan kami dito. Out kay Papi. Ayan. Shout out daw kay Kuya Bobby. Boss Nelson nandun, no. Puro ano yung kay Boss Nelson. Puro arroyo daw, style niya, arroyo pero pulahan. Pulahan na arroyo. Oo. Wala nang iba. Tisoy Anglers nag-champion. Matik talaga, Boss Joey lang sa kalam. And matay, huli natin lahat. Tadadaan. Ganda, lagpas din kalahati matay. Nakapagbigay tayo ng ayuda. Tapos ito pa, may kangkong libre pa tayo, no. Ayos na. Thank you Lord. Thank you mga toy sa mga nakasama natin dito. Maraming salamat po sa blessing. Thank you Lord.